Guys, welcome back to my channel. Magkakabit na tayo ngayon ng HardieFlex para sa high ceiling. Pero siyempre, bago tayo magsimula, mag-intro muna tayo. Ito nga pala guys, yung pinaka gilid ng cove, ayan. 1 foot ang nilagay ko dyan mula sa pader hanggang doon. Tapos nilagyan ko na rin dito sa gilid. Yan. Hanggang dyan yung cove niya, yung pinakasambol. Tapos guys, ito, sinukatan ko na rin yung tapat ng paglalagyan ng ilaw. Yan, dyan yung kakapit ng ilaw. Nakapagkapit na nga pala ako ng isa. Yan. Kailan ko lang mag-isa. Ito ang pamamaraan ko guys. Pinapatong ko muna rito yung HardieFlex. Ayan. Ayan guys. Pinatong ko dyan yung HardieFlex. Halibasa wala nga akong katulong. Ginagamitan ko guys ng letter P. Ayan. Yan ang pagtula ko sa HardieFlex. Para maidikit ko sa yan, sa frame. Ito guys. Siya nga pala guys, bago ko pala ikabit itong nasa pagitan ng dalawang HardieFlex, hindi ko na muna ito ipinix. Hindi pa yung nakapix kasi wala nga akong gamit na iswala. Pinabayaan ko muna siyang nakalagay dyan. Kaya nung maikabit na yung HardieFlex, tsaka ako siya isiningin para parehong sukat. Hindi siya tumatagilid. Yan lang guys, ang diskarte guys. Huwag niyo muna ikakabit yung pinakahanggahan ng gitna. Pero pag itinabit niyo yung HardieFlex, pantay siya hanggang doon. Ayan guys. Yun no? Yung HardieFlex na. Isa pa lang. At ito na nga guys, naikabit ko na yung ikalawang HardieFlex. Ayan. Nilagyan pa ng tukod na letter T. Bali dalawang nilagay ko. Yan. Yan, maipit na yan. Riribit na lang. Ayan guys. Oh. Riribit na lang yan. Ito, tinatong ko siya dito guys. Oh. Saka dito. Tinatong ko yan. Dahan-dahan na tinaas. Yan guys. Sabay-bay nila. Magkasunod pa yan. Tipit ko muna yung HardieFlex. Guys, kapag magbabarya na kayo ng kan sa paglalagay ng rivet guys, iuuka nyo rin yung rivet para ganito. Ayan guys, oh. May uka siya. Ito. Para yung ulo ng rivet nakalubog. Ayan o. Oh. Magpipintura, hindi magkakaproblema yung magpipintura kasi bahagyan na lang ito, gagrinder na lang ito ng konting-konti lang. Ayan, nakalubog para hindi mahirapan yung susunod na gagawa kasi pag nakalitaw yan, talagang hirap na hirap yung magpipintura niyan. Kung may problema siya, dito pag nakalubog yung ulo niyan, yan guys, oh, sakto lang yung ulo na lulubog. Yan, hindi na mahirapan yung pipintura dyan. Ganyan lang guys ang discard ko guys. Tapos dito naman guys sa pagitan nito, dito sa gitna, 30 cm yan. Tapos pagdating dito sa gilid, ang ginagawa ko dyan, 20 cm. Yan. Lahat ng gilid dyan, 20 cm yan. Yan ang standard size ng pagitan. Yan yung mga pagitan ng mga ribit. Yun, no? Sana guys, kahit paano na-share ko ito. Alaman. Ang mga nagdi-DIY dyan, ito ang tamang sukat niya. 30 cm yan. Diyan sa gitna, pagdating dito sa gilid. Yan sa gilid. 20 cm lang yan. Ito guys yung pang-uka ng ano, yung ulo ng rivet. Yan o. Para magkaroon siya ng uka dyan sa HardieFlex. Lalagyan niya ng, magbabarena kayo ng ulo na rivet. Ay lalagyan niya sa barena. Yan na. Para ma-pulma yung pinakaulo ng rivet. Ganyan, lalagyan niya lang yung barena niya. Simpleng-simple lang guys. Ayan guys, tulog na natin yung nasa gilid naman, HardieFlex. Ito na siya guys. Kinakat ko na siya. Gamit ko pa nga pala guys ng pangkat. Ito lang. Ayan. Diamond din yan, diamond cutter. Tapos guys, babaliin nyo lang ito. Ano lang guys ang pagka walang usok, mabilis. Ito guys, yung pangkat ng kahit wala kayong grinder, ito lang gagamitin nyo. Yan, may diamond siya sa dulo. Yan ang pangkat ng HardieFlex. Walang kausok-usok. O, yan nakat na siya. Guys, at ito na nga guys, tapos ko nang lagyan ng HardieFlex. Yan, nilagyan ko na rin ang wall yung sa gilid, yung kakapitan ng home. Yan guys, naisara ko na rin yung sa wiring. Tapos na yung lahat ng mga pinlight, kabitin na lahat dyan, paabang na lahat. Baka guys, ipagagay ko naman ako. Yan, nilagyan ko na siya ng preparadong all-in. Sa pader naman, ang kasunod. Ihanda ko na lahat yan. Yan guys, so yung mga dugtungan nyo, kailangan yung dugtungan ng todo. Kailangan meron yan space para madikitan ng ANG, pioneer. Para makapit yung magkabilang gilid ng isang eh. Yan guys, naguhitan ko na. Para doon sa wall angle, doon sa cove. Naguhitan ko na paikot.